Mga sinag asibagus pala okay lang. Iniwanan ko nga kaninang umagay ng pagkain na daga. Kinuha na lang niya dun sa kinakainan niya doon sa malapit sa may bahay. May bago na pala akong alaga mga kasinag. Ayan oh. Ang pangalan niyan ay si Mehe. Ito ang team lakas. Meron dalan malakas. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Mga kasinag, andito naman ang team lakas. Nakay Kuya Barok Antorno. Andito naman kami sa inaalagaan niyang lupa. Ayan o. Nakapaglinis na kami. Ayan na. Hanggang dito. Ayan sila. Naghahasa. Hindi pala kami kumpleto ngayon. Si Imboy pala mga kasinag. Nag-attend dun sa meeting sa Portis. Tapos si Kuya Melvin naman may session. Ang nagpalit yung anak niya. Yan si Tuntun. Anak ng asawa. Yan, naghahasa sila ng kailang mga espada. Makalok sa pati kung palitan dito. Hasa muna tayo mga kasinag. At mapurla din ang aking itak. Inaabot kami ng ulan. Ayan oh, umuulan. Medyo nahulaw pa lang. Update muna sa aming nalinisan. Ayan na, hanggang dito na kayo mga kasinag. Ayan, bumabanat pa yung dalawa. Si Tuntun tapos si Kuya Ding. Tapos dito naman kami. So bababa na ito. Ayan. Balbagan natin itong bariwan na ito. Sige na bagang wala nung kambing mo ton. Niyalamig na. Ayan mga kasinag, tirahin natin to. Napakatinig kasi niya no. Shout out pala kay Binbinido Vergara. Binigay lang ito sa akin mga kasinag. Kaya may nagamit ako ngayon. Kasi yung ino-orderan namin ng itak, wala pa. Hindi pa nakakakuha sa pasakaw. Kaya wala pa kaming magagandang itak. Yan. Kailangan tabtabin natin yung mga kasinag ng sagad. Kasi pag hindi mo sinagad dyan, magbuhay ulit. Yung mga ganyang hirap pa sintabasin to. Yung ganito mga kasinag oh.
Ay, si Kuya King, si Mando. Update ko muna kayo mga kasinag. Dito naman sa lugar na ito si Tuntun, tapos si Kuya din. Binabanatan nila yung mga bariwan. Yung matinik na ano na yung mga kasinag, kung tawag nyo dyan. Pandun yata ang tawag ng iba dyan. Sa ano na yan. Bariw na yan kung tawagin dito. Dito naman ako sa area ko. Tataba. Ayun naman si Kuya Barok mga kasinag yan. Kabila. Trabaho na ulit. In-update ko lang kayo. Ayan mga kasinag, pahinga muna. Wala na kaming lakas. Ang team lakas, wala na lakas. Ayan. Pahinga muna. Ayan ang aming merendalan. Ito ang aming merendalan mga kasinag. Supas. Tapos hot cake. Sa ludsud kung tawagin dito sa Bicol. Merienda, merienda. May lalo na init dahil ni malipot. Na ako yung kang daw. Kuya pati saktong tutok ang camera. Pero kulang yung huli niya ni Kim Laka. Tigbulsa ngayon sa lutsod. Busara oh. Ton. Daw. Happy ko. Oh, ma'am. Gano ko. Tabi tayo dito. Isama yung mahibog. Yun nga kada oh. Nagsampalan, minsan ini, patukad naman kita. Yung dyan sa uma. Yung kasaus. Panalo. Malapit na pala. Ano na ba ganyan? Na pala. Mana yan? Ining halanggaw na nyog yan, no? Yun na yan, hilid na yan. Pangpang na ito, ma. Takon? Maluya man tao? Ano yan? Dapol-dapol nga eh. Ang gado pa nga ni? Kulang nga rin. Sopas. Ha? Sopas. Nga daw. Dalaw pang supa. Paubos ko na di pa rin mandod. Padapol pa. Diyan mo na. Hanapin yung barkakan. Baro mo yung duman. Sa lutsod, kuta. Ay may sarap pa man. May pahabol sa ng merendalan. Binuntog din. Talagang yan ang merendalan. Tuntog mo sa. Binuntog sa tato ko. Ito ang team lakas. Ang merendalan malakas. Masarap naman tayo Lutsod nindo. trabaho pagka ganyan. Kami lang ito. Kaya si Imboy. Ang tama ko, may sila pa sa Ayan mga kasinag, solve na ang merendalan. Ayan. Ano, dana na. Andiyan na yung attend ng purpose, nag-meeting. Nagdaanan na. Yan kasi mga kasinag sa taas na yan. Ano yan, daanan papunta sa mismong barangay ng Bubuan. Ayan mga kasinag, pahinga muna kami. Ang team lakas, pauwi na. Uwi muna kami mga kasinag. Kasi ano na, mga 11:30 na yata. Daga? Ngunyan lugod mo na iwan sila yung gayo na ito. Mabuswa. Ayan ang palayan mga kasinag. Ang ganda no. Sambulan na yan. Sambulan may apat na. Magayong ka nito. Nauna nang umuwi sila mga kasinag. Nauna na sila sa akin. Kasi ako nagkukuha pa ng panggatong. Ayan oh. Nakita niyo yan? Kuha muna akong panggatong. Kasi wala na kayong panggatong sa bahay. Naubos na yung panggatong namin. Ayan. Kuha muna tayo.
Hindi tayo makakaluto nito mga kasinag pag hindi tayo nagdala ng panggatong. Ayan mga kasinag, ito na yung kahoy na nakuha ko. Ayan. Natalian ko na siya. Bubuhatin ko na lang. Update ko lang ulit kayo mamaya mga kasinag. Mamaya hapon, pagtrabaho ulit namin. Mga kasinag, magandang hapon. Ang Team Lakas, andito naman oh. Update sa inyo. Ito naman trabahuhin namin mga kasinag. Ayan. Kumpleto na kami ngayon. Andito na si Camilvin, tapos si Imboy. Update ko lang ulit kayo mamaya mga kasinag. Ayan mga kasinag, busy ang Team Lakas. Ayan sila oh. Sila Team Lakas pa. Pero ako mga kasinag, Team Hina na. Panghina na ako sa pagod. Nagparahasa muna ako nung ito ko mga kasinag, kasi purol na. Kaya sila naman naglilinis dyan oh. Sila naman ang nagraragpas. Ayan oh, diba? Oh, busy sila. Ayun. Yun na lang naman ang malago dito mga kasinag, yung parte na yun. Tapos pakapuka nun, pag nalinis na yun, papunta na kami dyan. Ayan oh. Yan. Ito lang ang madamo sa lugar na yan. Pero hindi ganong kataasan ang madamo kasi nalinisan na dati ito eh. Pinalinisan ito ni Kabarok dati eh. Binayad niya ng 15,000. Itong buong nyuga na ito. Hanggang dun. Ang sarap sana mga kasinag palipadan ng drone ito. Kaso lang yung drone natin hindi pa dumarating. Hindi ko rin alam kung ipagkakaloob pa ba niya. Arantay natin, baka sakali ba pagkaloob pa ulit niya. Pag nagkameron tayo ng drone mga kasinag, paliparan natin ang drone ito yung manalilinisan namin. Ganda siguro yung paliparan ng drone. Kaso ngayon hanggang pangarap lang muna tayo mga kasinag. Tama na muna tayo sa GoPro muna ang ating gamitin. Alam ko marami magtatanong dito tungkol kay Bagus. Mga kasinag, si Bagus pala okay lang. Iniwanan ko nga kaninang umaga ng pagkain na daga. Kinuha na lang niya dun sa kinakainan niya doon sa malapit sa may bahay. Nakita nung pamangkin ni Mrs. nung umaga na kinuha ni Bagus. Pero nung pagpunta ko kaninang tanghali, hindi ko kayo na-update kasi wala dun. Hindi umuwi, nasa laysan siguro. Kaya hindi ko kayo na-update mga kasinag. Ayan, trabaho naman kami. Pagpahinga na, meron na uli akong lakas. Yung mga kilo na kahoy mga kasinag, yung ganito maliit na kilo, pinuputol namin yan. Pero yung mga tuwid, ayan mapapansin nyo yung mga kasinag, iniiwan namin yan. Ayan mga kasinag, simula dun ang nalinisan namin hanggang doon sa baba, hanggang doon sa may palayan, hanggang dito na. Kung makikita nyo yung mga kasinag, ito ang daanan papunta sa barangay ng Bubuan. Lahat ng taga-sityo dito dumadaan. Tingnan nyo naman ang daanan mga kasinag oh. Ayan. Ayan oh. Diba? Hanggang doon. Napakahirap ng daan dito sa amin mga kasinag. Lalo na pag maulan, napakahirap kagayang ayan oh. Kaya yung motor ko mga kasinag, humahanap talaga ako ng shortcut na pwedeng daanan. Kasi napakahirap idaan dyan. Ang nangyayari, inaakay ko na lang. Ayan mga kasinag, uwi na. Pauwi na kami. Tapos ng aming trabaho. Ang kati. Ayun. Napakakati oh. Parang may may basil yata mga kasinag. May nakadikit yata sa aking basil. Ang kati. Tapos ang aming trabaho mga kasinag, susunod na Sabado naman ulit kay Kuya Iking. Tapos sunod doon kay Kuya Ding.
balik na naman uli kami sa umpisa. Saglit lang ang panahon mga kasinag, ano? Ang bilis lang. Ayan o, kala o mga sundalo, ano, mga kasinag. Sundalo sa Nyugan. Ayan o. Pantay-pantay din yung mga kasinag kayo, diba? Oh. Nakalinya daw, ano yun. Parang mga sundalo. Ayan, naghihiwalay na. Ayan mga kasinag, itong merendala namin, oh, pansit bato tapos ano ito, suman. Ayan, ano ito, yung biko. Suman kasi ang tawag dito sa Bicol. Yan biko. Sinukmani. Merienda tayo, merienda. Ay dumaan, di kagawad dito, katong gutom na kami yan. Dabi nito, pwede ka nga dumaan. Kung kaya rin gutom na rin, kung pa dumaan na kami na yan. Kape. Okay. Ang bato. Ganda ka mo. Sige. Ayan mga kasinag, oh. Ahay. Mga kasinag, oh. Ayan, kita nyo ba? Ano to, salabat? Luya. Sarap. Kayan? Nung ano ako, dumating ako dyan sa bahay, sabi ko kay Cho, may luyan dilaw dito. Sabi meron yan niya, yung sa magay pabinson dun sa pintuan. Luyan dilawan niya yan. Di, hukay ko man. Sabi ko, bakit puti? Ang kulay. Hindi yan niya, luyan dilaw yan. Yung pala, yung kamahilan. Kaya nung ininom ko, mapait-pait. Sabi ko, bakit ganito ito? Hindi wala luyan dilaw yun. Namahilan. Sabi ko, no? Sabi sa akin, sabi ka luyan dilaw sa labating kuman. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. Sold na ang aming merendalan. Tapos sa aming trabaho, sa susunod na Sabado mga kasinag, abangan nyo. May bago na pala akong alaga mga kasinag. Ayan oh. Ang pangalan niya ay si Mehe. Di ba? Oo. Bago alaga ko to mga kasinag. Hindi man, joke lang. Hindi sa akin to mga kasinag, kay Kuya Melvin to, itong kambing na ito. Pinadala lang sa akin kasi lilipat niya yung kanyang kalabaw. Tibay yan oh. Tibay kumain yan mga kasinag, kahit ano kinakain ito. Walang patawad ito. Ang hindi lang kinakain ito ay ano, okra, kalabasa. Ayan ang hindi kinakain kasi may mga ano siya, may mga parang mga balahibo, mga hibo. Ayun hindi nakain nito nun. Doon kasi ni Kuya Melvin ito dinala sa nililinisan namin para may makain, mabusog man lang siya.